Hello guys! Welcome back again sa aking channel. Sa videong ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-touch up or roots color sa buhok guys. So, ito po yung buhok ng aking model guys. Nasa level 3 po yung buhok niya. Yung base color niya. So, ang ilalagay kong hair color sa kanya is lightest blonde at saka intense ash. So, ang ginamit kong developer sa kanya guys is 30 volume since yung hair niya is dark brown. So, kailangan gumamit po ako mataas na developer para magpantay po yung roots niya sa dati niyang hair color. So, ang mixture po na ginamit ko is 1:2. Mas mataas po yung developer kaysa sa colorant. So, unang-unang gagawin natin guys is maglagay ng cape. Pag nasa salon tayo, kung nag-work tayo sa salon, pero pag sa bahay lang, okay na po yung mga plastic, ganun po. So, gagamit din tayo ng gloves guys, para may protection yung kamay natin, para hindi mamantsahan. So, kailangan din natin mag-section guys ng first section, para pag i-apply natin yung hair color, malinis siyang tignan. So, kung kaya naman na hindi mag-section, okay lang guys. So, optional lang po siya guys. Pero usually ginagawa ko, nagse-section talaga ako ng hair. So, ang pag-a-apply po ng roots touch up or roots color guys, pag wala pong white hair ang buhok, kailangan sa likod po tayo mag-start. Pero kung 90% white hair po siya guys, kailangan sa harap po tayong laging mag-start. So, since po ang model ko walang white hair, ang base color niya is dark brown. So, nag-i-start po ako talaga sa likod, guys. So, ganyan lang pong yung pag-a-apply po ng roots touch up, guys. Napakadali. So, lagi nyo lang tatandaan, guys, pag walang white hair, sa likod kayo mag-i-start. Kung may maraming white hair or uban, sa harap tayo mag-i-start lagi, guys.
So, tapos ko na pong in-apply ang roots color, guys. So, ipaprocess natin ng 30 minutes since wala namang white hair. So, pag may white hair po, lagi niyong tatandaan, guys. 45 minutes po ang processing niya, guys. So, ito na po yung outcome ng aking ginawa, guys. So, makikita nyo, wala na po yung black ng kanyang buhok, guys. So, pantay na po siya ulit, guys. So, napakadali lang, guys. So, sana nagustuhan nyo po ang aking videos, guys. Maraming salamat at sana po kita-kits ulit sa susunod na tutorial, guys.